bagal daw yung kuya, kay JM ka, nakata kayo, ka-Aruba. It's me, Elaine from Singapore. More power and God bless ko din ating Elaine Rosendo. Apo, niya dito ang katawan ko naman ni Manang Darlene ka na apo, ulit katagitin naka-connect iti internet. Ito'y ikatan nyo pala ang mabitla nga po pugsa na the signal mi kuna na launay dito your bandwidth is very low. Ayan, medyo kapapain katigatin listeners tayo nga po nga dita kabangibang ti kabangibang wino abalasyo tao. Naragsakal daw ti Domingo kanyayo tokayo June kan ating JM kablaawa man dagiti amin nga farmers ito'y ayan mi medyo naragsak data asenso ti ani ita nga cropping season request mi man tayo tagapulot ti Karubayo June Fernandez ti Baniket ang atanan. Thank you po ay congratulations kada kayo ta oreno kaskasano ko talaga mga napintas ti apit kada gitoy kan nangina ti irek mananaglakwam ada 17, ada ti 1650. Ayan, 1650 mo ti kanyak ta medyo naudiak pasit ng abo. Nagdagsan ti may sakapan 56 kilos. Average na. Average na 56, 57, 58 kat ati karubak amon mano ti average ti per kaban na. Mano? 40. Apa yung nagpaba? Babasi mga medyo sa ako na. Ay, aja lang. Nay bago mo lumiwa ng June kabla ko nagiti kadwa nga tripulante. Treasure. Wow. Sudalias pato. Wow. Bungaw. Wow. Ampit. Ama, lugaw, pisang. Sus Maria sa Rigis, tagbat. Malugit. Timyong, apot. Burangit, dilpat. Nebe ay! Ken bulog. Rigis ka man manong jailana. Ken sukisok. Tasalaan dati to'y lapaz. Saguday Kirino, Kalapaw, Tilaod. Thanks DJ and more power. Wow. Nati ko na tagapulot. Yeah. And we have also a request here apo dito'y pangir mo't abong pagpasbasaak. Kung na dito'y agod ka. Ayun natin patinggan na tayo binasatan. Ayan, ag-request naman Ninong. Kuna na itilong disas nga ayat. Thank you very much po. Isa pa po Ninong. Puto madigpatinggan siya kung ano marinet. Happy listening also to Chavaria family of Florida, USA. See you soon. Very, very soon. Oh my God. So you're flying to USA. And likewise, Apo, 84 decade do kat madaanan ti programa sa Jaya Honolulu, Hawaii sa Jaya KPRP 650 Pinoy Power Radio nga base apo di Jaya Honolulu, Hawaii, and it's broadcasting statewide nga kunada wano buong Hawaii. So amin nga tagali adita igit to ti bye-bye kat mga ganda ti FDD nga magor ka something's wrong with my Jay ko ti problema kanyang ayan, okay na. Bamon. Ayan. Introduce ko lang po yung mixer tabang bangir nga speaker tagon uni di Jai. Aha, kata Jay long distance nga ayat man balong. Long distance as requested. But before that, tagitingarot kablao man, tigagayip ko nga taga-ipil, nga ni Melody, kaya nga tamanong, dito programa yo. Nagmayat ka no kuya, texter from Arabiat. Oh, good afternoon kadagiti taga-Arabiat. Ag-request kami chismosa para kadagiti na laing chismis kunana ni ating kokata. Hi DJ, babati nga po yung mga nagwagwapuhan sa Feli Bakery na sina Jay Bangayan, Aga, Abaga at Jomar Kulang. Thanks DJ, pa-request nga po ng kantang Pinatubo, Tasalaan di amin. Tasalaan mi man Pinatubo. Ano ba kantaan natin? Pinatubo. Kaya kanya mem ka nagtubon. Nagtubon dagiti irik nga nakabilag kita pagrangayan nga kunada. Natudwan pinatubudan. Ngarut as requested by may inaanak ita apo ni Marinet. Kantaan mo man. Kata para kadagiti adayo, kadagiti ingungutan na tibiyag. Sabi ko matagbalay kita relasyon nyo apo. Yan, kata. Anya mo ti may balakad mo balong no long distance relationship nga kunada. Ana ti the best nga aramidan da. Para kang ka. Ana. No, kas pakalikan siya kumati dati ka LDR na. DJ ko Australia. Kas pakalikan napan Australia ni Kwan. Ni ading ko nga umulatan na sinudi jayon. Ana, iti agbalin nga kasasaad yung atap no mapatib karyo ti panagin na yan ayat yung.
Day taman nga tira. Siyempre, Ah. tiwala timay sa kanbay siya. Oh. Di ba? Magtitiwala lang kayo. Tapos, communication nyo mata. Daw Facebook! Iso pa ya. Naserserbe na nga sa Facebook. Nag-Facebook ka, so katamto mo ti nagnagamot, ano mati na ka mabuking kasday. Ay, madi. Kasi nagkita doon mga diti Facebook, sa bali mo itong tapilido dan. Sa balin, nagnaganda. Nagrigat pa nga balik senan. Apan na balik tadan, tinagan na di Facebook. Imbis ko mga John Mark, kram charge. Kung ano na dyan. Apo, Diyos ko. Ngarod, para ka kiti adayu, iti kayong inayan ayat na. Hello? Text ba to? Your registration is already expired. Anli? Kumusta ka kadin itang biyag ko? Siya ka di pa'y timalang naging mo. Na siya magbilang tikas mo damagan sikat inat ar-ara paapin. Siya dito yun pagdanaga kasarang-sarita dayto'y ladawan ket kada awag mo telepono'y sut tingep dayto'y barukong ko nagrigaten long distance nga ayat iden na dilim ken panas nagingat ti oras nga aglabas gaput karayo adi maipapas alawen agan anus kabiyag ko idayang mo dayta telepono rangtayan ta desegda ken sumno tasiksikalat inay-ayat ko oray adayu ka dito'y tarpan kasla sidek ka latakan niya ket kada awag mo telepono ayan po mo di lyrics ko to aliw-liwang kita mo nagkatayon to mo na yung kabilang di lyrics kasi kamo mo kaluba di lyrics awang kamot. anyway umis-isum di anak ko nga ni Marina di tatang oras Din tugot ko sa pata. Init ko ta kaunti ulit na. Di puso no kaya maulilat at damit iliw na kenseka. nagrigaten long distance na ayat iden na tiiliw ken panas naginat ti oras nga aglabas gaput karayo adi maipapas alawen agan anus kabiyag ko idayal mo dayta telepono rangtayan ta tisedga ken sumno tasiksikalat inay-ayat ko nagrigaten long distance nga ayat iden na tiiliw
yen panas naginan ti oras nga aglabas gapot karayo adi maipapas Tsak amaw na. alawen agan anus kabiyak ko idayal mo dayta telepono rantayan ta tisek ka ken sugno tasiksikalat inay ayat ko tasiksikalat inay ayat ko tasiksikalat inay ayat ko. Apo, 5 minutos lang nga na po. Kasagbayan iti oras ti alauna iti alda malam kung alatan ka ta. Agsubli kami kalpasan iti sumagmano nga palagi.